iso'y talat ang tataba daw. Ay, kitagpakada doon ah. Agpakada! Uwi na. Kasang-sangkot na ba lang agpakada na? Ay, wala dyan. Ay, katagdatan mo lang dito yung sama, kung mablangaw tan. Sige nga lang. Sikati mo na. Kasi kati yung ubig. Kung muna ka talaklakay ka. Sikan, kasi kati yung ubig. Kung muna ka talaklakay ka. Sika nga rudan, kasi kati yung ubig. Kung muna kang talaklakay ka, kung muna kang tumulang at dumaga. Sige, sakot yung na. Siya kong tagubinga. Sakot, tasyak tilalakay. Siya kong tasyak yung ubing. Sakot, tasyak tilalakay. Siya nga roday. Alis, sika nga rudan. Belaukan. Naimbang Tasyak kumatin mo na. Italpasay. Iya, kung mablaukan ah. kada kay Ilang tubig, pusing mo. Agkablaw na ako araw. May ako ruray tayo. Nalipasag ko lang kayo. Pumusag ko muna. pagkablawan ang sumanao ka man. Sige nga rin. Kablaw ka. Sigalat na. Manay. Sigarat na nga roday. Nasa tikulan na akong mau. Sige siya ko na. Sikan. Awat tayo ang intirapo na. Awan. Final na ito yay. Final. Aduda. Naimbang na oras yung ano anin ito yung pilihan. Kung ano sana ba daw? Ang muna. Kung naman mo siya kablaw. Umuta ka blao man. May tuloy ka. Huli ma. Agyabang ka ba? Agyabang ka. Correct na. Kapit ba na yun? Kapag nagyaman ka kakarugmog kita pa ilahan. Ano na niya? Mintong malpas doon di pa nagyaman mo. Alay, ituloy mo mga rod. Sikat ng kablaw. Sikat yung una. Awalan tintira. Okay. Alupusan ka. Kata kay amin, nga dito barangay Pinggan, nang pag-arabiin. Siyempre, kablawan tayo ng iti barangay officials, nga idawulwan niya po Kapitan Eric na natarake. Kaya siyempre, iti municipal officials, headed by our mayor, ni Apo Mayor Doktora. Yan, Doktora ti Mayor Doktor. So, ayan. Adamat lang ni parin ko dito, ni Manong Ray. Hello, Manong Ray. Hello, Manure. Yan. Kaya na, siyempre, kada kay amin dito yung barangay Pinggan, na imbang arabiin. Kaya thank you very much, itinaragsak. Kaya nabara apa ng pasangbayo kada kami amin dito yung apaw. Right. Sige man. Sabit ah. Kung mablao ka man. Nalawang kita. Nangagmumudya ka blao ko, limpyaw. Why? Nagatitaw. Sige. Sagot tayo. Hi. Nalbas. Sila, sila. Di ka blao ko din malo na ibambang, di ka atitog na. Sika haylaan. Yan atitog mo mat ata ka blao mo. Apay, kurang di dyan. Kurang yung atitog mo. Sige ka raw. Iyan natin ito ko ah. Pumanong di Isabela na ito yan. Isabela. Orange di Kalinga. Tira. Sakal. Hi! Ay, mapos naman yung bubang. Kung na yung titog mo, di ka blao mo, ha? Kung ngayon baga nga, yung titog mo dyan, hayma. Iso na lang ay suwat. Sige, palusot kan tayo tayo dyan, kablao na. Ay ka siyempre, aluti sana makamamu ka datang, iso na yung amu tati magbagita. Ay, sige, yung namaw. Muna ka. Way. Magsama mo bagina, tapos nawan di intirap. Way. Sige. Kadagitisan pa yung makamamu kanya kapaw, siya ni Kwarod. Ti usto anagan ko apo kat Klaro. Klaro, Kalabusan, Ibakuyad. Sino kayo nagbalin nga misis Kalabusan? Mayat tayo dyan, uri nakabago, makasla ka nakalabo sa inyo. Siyempre, siya kaampaw kat na ginawa ni nanang ko iti karag. Gusto ang kasto iti busis kao. Di karag nga kagurguran na iti baak apaw. Nga nulap santa kagkukuk taranda apaw. Gusto tayo dyan, tako na dyan karag. Baak.
Samahan niyo kong kuntaran. Pangasiya. Oh, si kamay. Nalpaskan? Dalmasay. Sakmay. Talaga proud kami na. Siya na ginawa na katingalan. Sakmay dapaw ni Salvador Caborlisan Badaw. Akalintakan ni Kabildata. Yaw. Nalalintakan ka. Ano niyang filmaw? Ang saan ang nagginawa ni Tikarag kakabsaan. Anyamit ngay. Proud nagginawa na iti singkamas. Makita ba Goreka. singkamas ko ng ba? Proud mo na. Ininaw na kaninanang mo iti singkamas. Kitway. Naukisan mo inuhaan. Naukisan. Nakakang ka rin na iti. Ang mga ginaw. Na-slice. Uy. Makita mo tila nga. Diyak Singkamas. Diyak mamati ang pinaginawan na kayo di singkamas. Tapay may. Nagnisid ka. Nagpulaw di singkamas. Ako rin ka. Na istorya. Tipulkin ka pa. Anya. Tadi ang ginginaw ni mother cow. Na di mother cow ha. Walaw. Insaw-saw na itisaw. Iso akas to yung putis ko. Una eh. Napudaw ka kumano din na yung saw-saw itisaw eh. Kuma. Sawa pa yung mga asoy pelang mo ng isaw-sawan na di pala sukang puti. Saan lang asoy din ang isaw-sawan na kan ka. Anya nga. Pati bugoong. Ay, sa balit na ako ka. Agad bugoong ka. Hindi kami. Dahil di father ko. Hindi ang ginginaw ni father ko. So na di soy kay singkamas. Si pagpo mo dati father ko. Kumulkul din kay ni mother ko. Nagkaputi talong. So agad bugo. Ako rin nga. Ligas-gasan ko na yan. Kita mo nila guluray di tao. Right. Di ba titulagan masapat ha? Ay waraw ka mong bitay hindi lumakay. Abay naladaw ka? Nagmotorang itay alas 6. Ay ina. Nagmotor ka? Uy, nagmotoran na dyan ngay kuluro ang motor. Na yun ako, di katang kumano. Kulurong nga motor. Uy, ako nga may rehistro. Ulay. Nagmotor ka? Nagmotora. Simampag ka dito yung oras. Napayag, ada inuray ko. Ada inuray ka. Ada inuray man. Hindi subungan ang nitanay pimpyan. Pimpyan nila, pimpyan. Pinkyan. Pimpyan. At nagita na yung iltiyo. Ulay mo na yung iltiyo. Kanayong na dita! Uy, di dapat na. Ulay na siyempre pa daw. Padong kapulisan ko naman. Ipaigid ko dyan motor nga sa unay adayaw. Ay, di kulurong nga motor ma. Ako ito ka na. Dabakan mo tiliwod na dito yan. Nanyang narami pa. Ipaigid ka. Ito adayaw. Napakukin na sarita na dyan. Inporsen. Lamas siguro Ako inporsen. Ako na. Medyo matagtagan ako. Anya nga oras kayo malpas ng checkpoint. Kuna. Kuna. Dinamag ma. Dinamag ka ulit. Natuloy na nga rin. Kanya ko nadangay. Kuna na kayo. Madamdama alas 8:30. Tata. Kuna na. Titirabi eh. Uy. Una yung mapayagpay. Kuna. Alas 6. Alas 6 kasi mangpan. Uy. Tapos kita timan pas di jikpay. Uy. Isumot ko na dyan. Inporsen ano dyan. Nakatsali ko iltiyaw. Diyan niya namin ma. Kuna. Sige nga raw. Dapo inporsen. Lumabas ang taon. Tumalpas kayo ng checkpoint. Hindi ka na. Kuna naman. Uy. Tata. Ayos lang ko na naman. Naroray ko. Lusaw! Awan tilaw. Awan lisensya ka. Pwede kulurong. Pwede motor ko. Ada kita kulurong di motor na. Kasi dito natin nyo abaw. Kasaw yun. Diyan kursan. Mukha ano ang malpas. Checkpoint na. Saka lumabas. Isa ka lumabas ang lusaw. Mistake tayo ta. Kada kayo nga kulurong motor na. Ipapil nyo dahi ta. Tapno nga kulurong. Ay, ipapil na. Ay, kada hindi ang motor, ang helmet kayo. Ang lisensya kayo, para malayang di safety yun dahi ta. Dati bagbagan nga bumiyaw. Ay, Sasyay. wala. Di bali, tatakalusot ako. Uy, nabada sumit lang nga pinaradak dita. Pinara na kamay. Pinaradak na kay LTO. Naka-tricycle na. Waway, ay tricycle. Wala di nagpupupok. Napuno kami. Ada pa yung taplod ka. Napunaw. Ilumabas ang kakas na para-parahan na. Ay, sa bungay nura yan nga. Pumanaw na. Saan? Lumabas ang klatan. Tadamot lisensya. Ay, natuloy ka mo na. Ay, wala. Tatalisin siya. Kanya kabutin mo ay. Ang kabutan ko. Napuno kami nga rin. Para-parahan na. Lumabas ang klatan na. Gawin na. Napuno kayo.
kinamat na karon kung nada aping nga ka sa Martin. Kung nada kanya ka kung naka ang pagluganan niyo madlang. Ay, tayo kasi. Ano siya? So, Gari ka. Kadagiti gagayim tayo mga kapulisan dito. Good evening kadagiti friends tayo PNP from Kayapa. Hello mga sir. Bili ba kadagiti nga pulis? bueno, wala siyang pili na. Ayan na. Ay, Dito dyan. O di sir. Salud sir. Salud, sir. Nachamba. Sir. Nachamba kita na kinamat na nga talumag tatakaw dito. Talungan patakaw. Why? Kinaisog na mo lagi lagi mamat. Dahil na. Ay, wey, disula na bandog na. Nagtatak na tayo. Ay, na, ito lima. At nagtakaw hindi nga talaw. Talo na. Talo nga lalaki. Di unay mo lagi tangag tatakaw eh. Kinahamat na dito karayan. Jesus. Hindi at dadat na karayan. At dati may isang abong-abong dita. Ay, wey, ada habong-habong nita. Simrat lagi at tatakaw di abong-abong. Simret na iya habong-habong. Tapos inclose di ruangan. Hindi pa buhay-buhay di araminan ti polis. Nagposisyon na. Pinagposisyon naman. Anong posisyon na? Ay, salud na. Saya. Hindi ko kinuktalan na di ruangan. Sa. Nalukatan. Pag surat na awan na gitalungan tatakaw. Ay, nalilipak na kita ang tatakaw ah. Awan mo rin na sinirkel na. Wey, Hindi kita da. Awan dyan tatakaw. Hindi ko nagtiabong-abang. nalilipak na ah. Di nakita da. Talo nga sako. Talo asakaw. Talo nga sako nga nakargana. Ay, baka nagiging tinakaw na. Limbati na. Hindi ko ako na niya. Buhat ito lima. Di naka-reflector. One green. Isang nakakalong ka. Hindi makita na dyan first nga sako. Kinuktaran na. Ay, Kanya nga takargana na dito nga sako. Kinuktaran na. Pisa. wala. Nagsaudi ano dito ko nagtisako. Nagsaw. Why? At nagsaw yung nagtisahaw. Ata. Ang mga nilipulay sabay. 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 Kinuktaran na nagsaw. Ay, Among timbaga dyan sako. ito ko na nga. Ay, aso. Aso. Wala na. Aso. Asa nakatasunod gaya. Kinuktaran naman ni Jimmy kadua sako. Di may kadwa sakaw. Aba. Kuna na. Why? Nagsaumanan. Nagsaw man ng sakaw. Why? Kuna na. Meow. Ay, pusa. Pusa. Di tama, hindi kinugtaran na. Bawaw, asaw. Jimmy kadua. Di may kadwa, meow, pusa. Kinuktaran na Jimmy kadlaw. At dapat, ay, di may kalaw. Ala, kinuktaran. Nila, Ang nagsaw. talaga natulad mo niya ang pupulis ah. Ang nagsaw. Di lang kukugtaran na tayo. Kinuktaran na may kadwa. Ang lata nagsaw. Nagsaw. Nagbuilo. Kinuktaran na napigsap. Nagsaw. Nagsaw di sakaw. Kuna na. Kamuti ang nga raw isong anak nga sa saaw. Natiliw dyan talong ang tatakaw. Ay, ang kayang mga aso ng pusa. Nagisikan-sikan ka na. Salot, nagitay nga. Salamat, sir. Ay, ulay mo din tayo. Nagtatakaw na yan. Gure ka. Tatay ko pala mga angot dahil tabado may dilugan. Nag-angot. Wait, nasang ko sinapon ko alam. Linaba. Ay, ulay mo nga nila matuyang. Ay, dali na mo ilablabahan eh. Siya, taglablabat ilopo ko araw. Kanya nga iti silbi na nga ta asawan. Ay, tangaron kay. Di na kayo labaan ni nanatuyan. Awan na tati trabaho na panlang marites. Ay, Siya, taglgil-gil itimurong ka. Nimbis kayo suna. Tatang di pangkag ka. gure ka. Bakit siya masarutan pang sabon? Mga abot mo. Kasi ti aramilan. Ha? No usubong tabadaw. Karga ang iti 50 pesos, 100 pesos. Kasi Ay, karga 50 pesos. Di pulo kung napatalong ka. why, tatlo labaan na. Ay, may excited tuyan ka. May excited. So, ti aramilan yung mister. Wait, tarong Manda kayo labaan. Kargaan nyo ti 50, 100. Kasi na Ayun na. Bayad nga din ko ano ka. kargaan pa 500. Hamupay lang inus-usog tabado. Lablabaan na. Ay, ito nukok so ito pantalong ko. Gil-gilin dito yan ay. Uwa na. Wait, tarong pagkwarta dito. Ito yan, kita ka lang. Wandita. Baka makasirpatan kayo sa bali at tuyang umubig. Kita yung sa panagrunda kami. Alas 4 di parbangon. Hindi lumabas kami di palayo. Apay, ungutan na kanina na tuyang. Ay, baka matityayin ko anong alas 5. Boy, gusto niya panaglabas yan. Apa
Apabahin na kamay. Sakit ko nga minin nga na di agsasawa maturo ko alam. So may tikulan ni Tuya ka. Agsasawa ka no maturo. Abaka pagtag-iinip ka. Malapit na kasyan. Nadang kamram mo talaga maturo ka karap. Ha? Anyahin ka no, di pagbaga mapinga kapain na ka. Nakala. Agi pagpaga kano tinagan. Ngamang ganito yan ko di pagpaga. Oo. Nagan ti sa balay. Ang amo ka maninay. Checkpoint na eh. Pwede. Siguro ipagpagandang itinagan ti chicks mo, isong agong umat ni Nana Tuyang. Ay ni Shirley. Hoy! Hamag ka naman ni Shirley. Oh, baka ni Marites. Saan ba ka daw? Ni Marisol. Saan? Iso din bagak na ng baruan na yung marisulawan sa bali. Ni Tisi. Sa bali mo lang tata. Sa balay. Ni Mercy. Vincent. Ay sa balay. Ni Prila. Sa bali ka daw. Mamidyo mabukta ka rin dito. Yan ko yung bagak amin na naganay. Ni Imelda. Sa balay ko araw. Abay, ang yung anagan na yan, ipagpagang kape nga agong umat ni Nana Tuyang. Agar-arang ngak ka naman mag-ibang bagay tinagan na. Pitraw. Pitraw ka daw. Saan wala nung nagan ti babae. Saan ang mutabang na? Ay, naku. Lalaki mo gaya ti ipagpagang na may. May ulay mo ito dito yan ka. At nagtamit ti agustusan ti face mask niya. Okay lang na ita. Kadagiti kayat na ti agustusan iti face mask. Mayat na ita protection nyo. Karkaro kadagiti hangan na bakuna ita. Kadagiti at ti comorbidities na. Okay lang nag-face mask kayo. Ura yung bagada nga mabalinin ta nag-face mask niya. Sika. Ay na. Agyaman na ka. Mabalinay. Teori sa nag-Christmas waraw. Agasan mo ti manutawin manubulan nga kang awon at titaki nga. Agad taki a Christmas. Ure kalaba. Barbaraw. Kataki. Nilispin sa rapaw. Nagiti mga na. Guray ka. Unay mo gagpweso na kataki. Barbaraw a Christmas. Face mask mo. Christmas ko ah. Ure kalablaba agad takki. Uy, uri kagagat. Ure kagat-gatang agad takki. Uy, kakagataki. Gusto nga mo kaya tatay face mask. Mawanid ba di ko? Uri ka man ang utang tamay. Sana face mask di agad takki. Kawan mo Christmas ka. Hanga face mask di agad takki. Kanya nga. Di taangis mo. Ay, kaya. At supras ka namin ah. Ay, apa. Ada ka dito dyan mas masahe. Ni Uncle Pilino kay ni Uncle Panchita. Awan? Baka naka-duty na. Yung duty. Hey, so dahil kayo pagbagat na kalaingan na Agpasahe. agmasahe, ag-ilaw. Ay, awan. Ipaspasikat ko yung bagyo din ah. Madi ko. Malagad na malagid ko. Warang. No? Data about ti mas masahe. Apa nga? Habog di na pag nagpamasahe di Pangyaw, hindi. Awan, malaki. Ay, dapo. Abay nanak ti gusto. Istorya lang niya. Napang kami nagpamasahe ijay bagyo. Nagpipintas lagi ng masahe kada kamay. Nagpipintas nga chicks. Wow, legs. Hindi masahyan dahil itatabadong nakadata. Nantahay. Nantatangay ni na yun. Minasahe na kasama. Masahe. Kung nagbalikid ka man, nagbaliktad ka mo. Kung madina ka nagbaliktad. Hindi, ganito na lang, mais. Nakita ko di Tagalog ang primita. Bumaliktad ka na, mister. Kontento na ako, mais. Okay na ikaw. Wala mo na. Hindi ko pinarusada ka pinaliktad niya nangyari. Uy, napigsa mo dyan. Si kuya naman, nahiya pa agad yung pen. Diba? Nakita ng libre ko po ba? Hindi sa ako malipatan na bayinan ako araw, magrarating pa yung libre ko. Iso nga ito, diyan ang libre po. Direkta, makita na, takiray. Nagpamasahe kayo. Kitaan nyo na nabubot na brief yun. Nangyari kay Juan, nagpaisa. Anong ray? Mahilig ka pamasahe. Pilya mo ito na takabaruan na brief mo. Jay, baga kitayin. Ni Mayura dito, doktora. Ni Mayura. Ayan na si Mayura dito. Awan ni Mayura. Awan ni Mayura. Awan, nagapuda ka nung kasar. Ay. Among, dito'y kaya pati nagapuan lagi tinalalaing nga doktor. Dito'y kaya pa. Dito'y kaya pa. Naglalaing lagi ti doktor di daw. Kasat ti taga kaya pa.
Gusto nga ni Doktora Mayura. Doktora Mayura. Sige. Tuloy ba? Ma'am. At na-aksidente iti motor. Na-aksidente? Hambog nga kinugtaran ti pulis. Na-aksidente iti motor. Hindi maibangga si motor. Nadaan ito yung ima na. Jesus, na-fracture. Na-fracture. Saan na-fracture? Ay, ina. Naputol. Ay, sus. Ape, handa ngayon ni helmetan. Awan helmet ah. Dito yung helmet. Ay, sa bagay kaya disiko. Sorry. Nagmalas, hindi may crash na puta yung ima na. Ay, ina. Kasi magkanya ting kastalan ni doktor. Yung doktor makalaingan. Ay, wala dito kaya pa. Makalain ka dito. Sino katanda yung ima na? Sino katanda yung ima na tukal? Pinaglaing mo ti doktor dito yay? Nalain na, no? Ada ti kidney transplant, adamot lang ti ima transplant. Transplant. Ay, nagmayate. Ano yung transplant? Imulan ah. Sino katanda yung ima na talaga? Saan alandok, saan asimento, saan na plastic? Among pinso kanda, ima mo't lang ti tao. Ay, naglaing ay. Kasi di ka lang ti doktor ti tayo. Asi nga nagsuplay. Nagsuplay, ima ti tao, sukat na. Ay, naglaing nga talaga ti doktor ti taga kaya pa. Tata. After 1 month, agreklamo di pasyente. Kaya pa nga, kaya naisupli mo tayo. Agreklamo. Reklamo pa lang ba? Simbang po di jay klinik ni doktor, nakakastoy ko. Nakakaste ti ima na isukat? Nakasta. Kasi na Ay, kaste nakapagpay. kuna na doktora, madido ito ima kang sukat mo. Hali, hanga pumanaw dito yay. Kuna na. Ni, madimot tayo, kuna na. Why, una yay kakasano kaya niya kanungay mo titiprinsya na. Una na. Nagkamali ni doktor, wala. Kuna na di pasyente. Idi misbuak di namot ibatanan, kuna na. Tingay ka na. Kuna di doktora. Pasensya ka, mister. Kaaapurak at ima ti babae ta insukat ko. Yay! Kaya mo sa mo mahilig ko yung matulog bahay niya. Ijay! Dahil lang tinagkamalyan na. Talaga na lang may niya. Kaya hindi nga ibag-aapaw. Nga no anda kami ito'y sangaw. Kat agper-perform kami. Amin nga ibagbagami kat joke. Gaputa joker kami apaw. Winapaw. Gusto nga sapay na kumatawan masaksaktan. Kadagiti bagbagami taulitan. Amin nga ibagbagami dito'y sangaw kat puro joke. Gusto nga no kam namin nga ni Kapitan Eric kat guwapaw. Abuyaw. Abuyaw ako ah. Joke only. Yung only. Ngayon na ibagami nga ni Kapitan Eric kat pangit. Joke only. Nakabawi. Nakajotra. Agkantata. Why? Pakita mo kuti talenta. Pakita ta. Sige, lang din muna. Why? Sige, ang kanta. Ano di kantaan? Iti raman di jay kapay kamayatan na pandak. Sa mayakap. Ano di kantaan mo yan? Iti man let it be me. Let it be me. Why? Ito ang kansyon ka, para ka na gito'y BBC namin na gito'y nataga dito. Kaya pa, bingkyan. Tulip ta. Sobrang ka na. Sila? Maditi adjust na. Sige, i-adjust mo. Sabi nakabuhila ako diyan.
Mati manay. Maawa na anak ti kanas no kastoy na ibusit ilaya mulmulmula. Tapno pumintas lang busis bay. Maday. Mamisan ba? Ay. Awanag parang nawalan ako ti kanas. Ituloy ba? Maminsan ba? Anay, ituloy ba? Maminsan ba? Mati ikaw na talaga. Ituloy mo na. Manawa ka. Dahil bang oras na yung kakabsa. Awan ti kanas ko. Nagkanta dyan mali. Sarili lang makakagugin. Panahon na. Panawagan. Tama. Ay, Ako ka na. nadismaya nila kay. Siya man langay. Ato po ti magdamdamag kini Kapitan Inting Itay. Pasensya kayong napa. Tadi nagas may itay agsapa. Hindi mapana ka di balayda. Kuna, mapantay di pinggan agawang awis na itay di concert for akaws. Kuna na siya anak ang makaumay. Kita ang di imot. Hindi kita kajay imana di makal. Di makal di imana. Lintal. So kung nakakapay dito ang imam, kung na nakitilinan o kutibuntun. Ang tayo buntun, natabong niya ang pahit. Kanya madandanugin di, dumakal di ima. Hindi kita sa saka na di makal manay. Kung nakapay dito sa akam, kung na pinugtarang di buntun. Nakugtarang gayang di buntun, dumakal di sa akam. Hindi kita jumuging na di makal. Kung nakapay nga di makal tamuging mo. Kung nakit di nga. Naitugtuga ka di buntun. May tugtog ka di buntun, dumakal timuging mo. Hindi si istorya akin ni Kapitan Eric kung nakit di kanya ka. Ayan day tanga buntun. Kung nakapay aya Kapitan, kung isbu ako ma. Papay ka ta. Yan tangay na dismayan ni Tata Badong sa klangan ti agkanta. Dahil ang kanta po kat para ka nagiti patak ka napakay. Para ka nagiti patak ang lalaki asaan na kaya't nagiti babae. Kan para mo lang ka dagiti babae at ikit kitaan dalaan ka dagiti gwapa. Dagiti babae ti kaya't dalaan ka baknang. No kinagwapo nga po nagagitak mat. No kinabak ng apo na singputak mat. Ti title dito yung kanta apo kat dahil sa'yo. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Thank you apo ng pasay. Baka nagbiro side B, kati side B na. May samot lang at Tagalog song para magkadagiti lalaki ang managbabain. No, at kayat mo iti may sa babae ibagam, di ka agbabain. Ti title dito ang kanta, Huwag Mahihiya. Huwag mahihiyang magtanong kung may right meat pa nito. Right meat pa nito. Thank you. Okay. Agpaiso dito yan. Tititle dito ang kanta ang alamat ng bukal. No nangisit ti bukal lumboy dayta
tibukal ay nyog dayta. No nasilap tibukal kamatis dayta. No nagabay tibukal. Anya iya ti amo yung nagabay nga bukal. Siya ni pang panunutin nyo apa? No nagabay ti bukal mataday ta. No dudutan ti bukal. Hindi pa may manong rin. No dudutan ti bukal balot dayta. No nalabaga ti bukal red egg dayta. No naamot ti bukal nabuyok itan. No agilo ti bukal kamuro dayta. No naut-ut ti bukal black eye dayta. No nangina abukal sibuyas dayta. Ay sudah ya. No nangisit ti bukal takit kalding. No napudaw abukal tambo-tambong. No nakuti abukal. Yang ay. No nakuti abukal sikog dayta.